Itong view na to ay tinatawag na calm before the storm. Would you like some additional elevation, sir? Wala, dead end po. Pag pinasok mo yun, wala, 50-50 ka na dun. Paano namin malalaman kung pabalik na kayo? Ito ang Gaijin Cycling Nation Series Season 2. Isang weekly cycling vlog ng bike touring adventures namin dito sa Kyoto. At kung hindi kayo nagbabike huwag kayong mag-alala dahil hindi lang cycling ang ipapakita namin dito. I-share din namin sa inyo ang mga non-cycling destinations dito sa Japan at iba-ibang trivia na matututunan namin as we move along. So kung interesado kayo about anything na Japan, mag-subscribe na kayo dahil meron kaming weekly episodes every Monday, 7 PM. Paki-like na din pala tong video na to para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong questions or suggestions, leave a comment down below. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. At syempre ng pera ni Budol Body na naman. Muhehehehehe. Welcome na naman sa bagong episode ng Gaijin Cycling Nation Season 2. Last episode ay nasampulan agad tayo ng matindi. Episode 1 pa lang pero ang target na nila agad ay 100 kilometers long ride. Mahaba ang 100 kilometers, marami tayong nadaanan. Dumaan tayo saglit sa Kamogawa. Ang ganda dito, parang picnic area. Nagpaloko na naman tayo kay Komoot. Gusto ko talaga pag niloloko na tayo ni Komoot eh. Dumaan sa beachfront na neighborhood. Ba't mo ang Florida dito? Kumain sa iba't ibang konbini. Dahigad combo eh. At tumambay sa Shirahige Shrine. Isang shrine dito sa Shiga Prefecture which is yung halfway ng ride namin. Dahil nakakalahati na kami, pwede na kami umuwi ng same route. Backtrack lang naman. Pero gusto daw ni Budol Body na pangatawanan ang pangalan niyang Budol. Kaya imbis na mag-backtrack, gagawin na lang daw namin tong loop. Meaning sa ibang daan na kami magbabike pa uwi para makagawa ng paikot na ruta hanggang sa pinanggalingan namin. Dadaan tayo sa mga scenic routes. Ba't ba tayo dito naman? Balik ko, ikaw nakahanap dito. Sa gitna ng gubat. Nakita ko na, biglang umangat yung kalsada. Papasok sa matatarik na villages. Tulak ko na lang to, wala naman akong pinapatunayan. At susuong sa lungga ng mga bababangis na hayop. At madaling nayungib patungo sa walang hanggang kawalan. Paano namin malalaman kung pabalik na kayo? Yan nga yung mapapanood nyo sa episode na to, kaya kung game na kayo, let's go, ikimashou! Yun na, kumaliwa na. Yung mga kaliwa na yan eh. Scenic naman talaga. Matatawa na lang tuloy ako palagi pag ano. Parang all the time natatawa na lang tuloy ako. Pero ang ganda oh. Scenic road at least, diba? Ganda. Ito yung Budol road natin eh. Ba't ba tayo dito naman? Balik ko, ikaw nakahanap dito. Comedy special. Marami din kaming dahilan kung bakit kami paulit-ulit na nagpapaloko kay Komoot. Unang-una ay dahil naghahatid siya ng sense of adventure. Ganda yarn! Bibigyan niya kayo ng chance makita yung kakaibang side ng isang lugar na bihirang makita ng iba. Gaya na lang ng area na to, mahabang kalsada at mga palayan. Simple lang. Yung headwind ang hassle. Pero meron siyang familiarity dahil meron din naman tayong mga ganito sa Pilipinas. Kaya siguro madaling ma-appreciate yung lugar na to para sa aming mga Pinoy kasi bukid lang siya. Pero nasa first world country. Itong view na to ay tinatawag na calm before the storm. Buti na lang namamask ng magandang view yung false flats na kalsada kasi nga nasa paanan na kami ng bundok. Pero pinupulikat na ako. Kaya hindi ko alam kung matatawa ba ako dito sa ginagawa nila. Kaya mo yan, malakas ka naman. Words of encouragement. Kaya mo yan, malakas ka naman eh. Pero ang sayo ng mga bahay dito, parang ang laki ng lupa. Ang laki ng yard. Anong ginagawa nila? Yun na naman yung tanong ko, anong ginagawa ng mga tao dito? Sure, yung mga farm, sobrang subsidized.
Na yung mga kotse nila, naka-BM sila. Doon, no. Sa atin, ang mahal-mahal na nga ng bigas, nagiging subdivision pa yung mga booking. Tapos halos walang kinikita yung mga nagtatanim ng bigas natin. At bilang isang literal na sundalong kanin, interesado din ako kung paano nagagawa yung mga kanin nila dito. Ang galing yung tractor nila, parang mechanical, electronic, digital na yung nagtatim ng palay. Habang sa atin, mano-mano pa rin. Oh! Kanina ko pa nga nakikita eh. Sumusuko na nga ako eh. Ang laki ng bundok. Ano yung rice terraces tao? Oo. Malapit na tayo sa rice terrace. Umahon na pala tayo eh. 160 meter elevation na tayo. May ilog oh. Ligo. So kanina diba sabi 900 meter elevation. Pero dito sa Japan, as long as nadadaanan siya ng sasakyan, yung gradient niya hindi ganun katarik. Yung kaninang dinaanan namin, kaya ganun siya katarik. Kasi hindi siya passable ng mga sasakyan. Pang tao lang siya. Kaya nananalig ako na false flats lang lahat. Ano na natin yung mga scenic roads na designed for cars. Pang twilight, di ba? Ang ganda. Dire-diretsong kalsada lang siya, tapos yung background, bundok. Tapos may mga palayan. Ganda. Meron akong tip sa inyo para sa mga nagbabalak na mag-bike tour adventures dito sa Japan. Sulitin nyo yung mga vendo machines na gaya niyan. May save point. Save point? Kung nasa kawalan kayo, walang mga tindahan, pero merong mga gantong machine, bumili na kayo agad ng iinumin nyo. Kasi mataas yung chance na wala kayong mabibilhan na inumin o pagkain sa ruta nyo. May ano nga lang bibili, wala makikita. Plus mababawasan yung mga barya nyo, kaya medyo gagaan din yung load nyo. Okay, Jason naman. Isa pa. Dali. 7200. Taki waro yan. Para meron tayong high-risk copy. Immortalized. Napatay kayo. Kanyo. Ayan. 1, 2. Pang Instagram. 1, 2. Yes. Mga tao, baka hindi nyo pa ako nakikilala. Ako nga pala si Ambassador Alien. At eto si... Nevermind. Gusto ko lang sabihin na i-follow nyo kami ni Tao sa iba pa naming social media platforms. Kung mahilig kayo sa mga posa, follow nyo kami nito ni Posang Brown. Kung mahilig kayo mag-travel at mag-bike, follow nyo si Tao. Links in the description down below. Let's go, Ikimashou. Halfway pa lang kami ngayon eh. 110 kilometer loop na dinagdagan namin ng extra elevation bigla last week. Parang ano yun. Would you like some additional elevation, sir? Last time mas malalakas tayo eh. Kasi yung mga bike natin mga 30 kilos tapos kahit mga 90 kilometers na 1.4 elevation. Taka nagim! Nagoya Kara, Tokyo Made, Jitensha. Oh, sugoy niya! Ngayon 40 kilometers lang tapos wala pang load yung mga bike. Layo niya! Dito na lang tayo sa Airbnb. Motivation natin dati yung fear. Ayoko, nakakatakot na dilim. Parang ano, secretly nilalatigo natin yung mga sarili natin. Isang baho pa ng Merino. Ang baho talaga. So baho. Kadiri. Pagtapos naming daanan yung mga bukid, pumasok kami dito sa mapunong lugar. Nakita ko na, biglang umangat yung kalsada. Tapos madilim. Yung feeling ng weather ngayon. Malamig, pero hindi humahangin. Baka dahil maraming puno. Tingnan nyo, parang Goldilocks. Medyo creepy yung vibe niya. Parang may lalabas na mga wolf o ano. Pero kailangan namin tagusin tong mapunong kalsada kasi nga sa kabilang side nito yung village na kailangan namin puntahan. Kasi diba? Nandito tayo ngayon sa maliit na bayan ng Hata sa Shiga Prefecture. Sino kaya yung mga nakatira dito? Tsaka ano, magkakakilala kaya sila? Kaya kami dumaan dito kasi meron daw ditong rice terraces.
Maliit na village siya na mostly siguro ng mga nakatira dito ay matatanda na mga farmer. Parang lahat ata ng nadaanan namin dito ay naka-boots na pamputik at naka-jumper. Parang yung mga typical na attire ng mga nagtatrabaho sa bukid. Paakyat din lahat ng kalsada dito. Walang patag. Tapos lahat matatarik yung elevation. Kahit naglalakad ka, hihingalin ka. Hindi ako na mag-bike. Tulak ko na lang to. Wala naman akong pinapatunayan. At kahit may banta ng panganib na aabuti ng dilim sa kalsada, nakuha pa rin naming mag-picture taking kasi Instagram that Sarap uminom ng malamig na tubig. Mag-toothbrush tapos inom ng malamig na tubig. Buti na lang may nakita kaming drink na for sale. 100 yen? Oo. Tubig? Ewan ko kung ano yan. Paano mo babayaran? Nakalublob lang siya sa spring water. 100 yen isang drink, so bumili kami ni Gilson. Yun, thank you. Bumili kami ng 100 yen na drink. Yung akin tea. Yung kay Gilson cider. Para daw siyang carbonated na parang soda. Tapos, pinapalamig siya gamit lang yung natural na spring water nila dito. Ayoko na nga magkwento. Ang haba pa ng... Ang tarik pa ng ahon eh. Sige, gusto nyo pa ng epic ah. Sinik nga naman. Mahal na mahal ko talaga yan si Kumut eh. Kung saan niya kami pinagdadadala eh. Ito na pala yung rice terraces eh. Picture nga tayo dito. Ito na yung rice terraces, so mag-picture tayo muna. Eto na naman. Sakit no. Sakit. Ang hirap naman ng joke na to kay Gilson. Huwag niyo sabihin kay Gilson na may shortcut. Hanggang sa umabot kami sa dead end. Sayang lang lahat ng pinadyak namin. Yan na, nakipagkwentuhan na si Father Bud. Paano makakatakas dito? Buti na lang at meron kaming mahusay na Father Bud translator, kaya natanong niya si nanay kung saan ba yung tamang daan. Wala, dead end to. Namiss natin yung Mali, dead end kami, mali. Balik. Lahat ng kalsada dito ay matarik at makipot. Delikado din kapag nakabike ka at hindi ka maingat kasi yung babagsakan mo bangin pag na-disgrasya ka. So yun, naliligaw-ligaw na tayo pero nagpipicture pa rin si Budol Buddy. Shibal o Maclimbs. Dito pa lang sa village area na to, ubos na kami. Itong area na to yung pinakamatarik sa lahat. Kahit si Father Bud na ensayado at naka-carbon bike slick tires, nagtulak na. Ano? Oh. Ganda ng ruta mo talaga. nagkakagalit na. Na-anxiety ako kasi mamaya gabi tayo sa distance. Tapos walang manigaw. Huwag niyo sabihin kay Gilson na may shortcut. Noong una joke lang eh. Ngayon lahat tayo na joke. Ba't ba tayo dito dumaan? Ikaw nakahanap. Matutuwa akong i-edit to. Tatawa ako mag-isa sa bahay. Parang ginawa nila na super tarik para ma-discourage kayong pumunta sa dulo ng kalsada. Pero sabi sa Kumut ito. Ito na naman si Kumut eh. Parang dinesign siya para wag ka nang tumuloy doon sa dulo. Chris! Picturean mo yung sign! At yun na, may something pala kasi talaga. Pinicturean ni Gilson yung sign gamit yung telephoto lens niya. Tapos pinabasa niya kay Father Bud. Ito yung sabi ng sign. Ang sabi daw ng sign, kaya merong gate, is para sa fence siya. Para yung mga wild beast sa forest hindi makalabas dito. Bosanian Beast Spider. So pag gusto nyong pumasok, open nyo manually yung pinto. Pakisara rin po. Pero wala na kaming no choice. Maubusan kami ng araw pag nag-backtrack pa kami. Sara nyo muna, baka lumabas yung mga Bosanian Beast Spider. Kailangan naming panindigan tong joke namin Huwag niyo sabihin kay Gilson na may shortcut. para seryosong makauwi kami ng Kyoto. 100 meters na lang, lusong na. 100 meters na lusong pero may hahabol na beast. Pumasok kami ng gate. Alam naming may mababangis na hayop sa loob. Pasok.
Huwag lang kayo maingay, baka mabulabog sila. Ang tangina, yun na. Nagising na yung mga white ape. Kung akala naming matapang na kami sa ginawa naming yun, meron pang higher level ng Fear Factor Challenge. May naghihintay sa amin na pitch black tunnel sa rurok ng bundok. Mga tao, kung gagawa kami ng Gaijin Cycling Nation patch, bibili ba kayo? Ganito itsura nyo, 4x4 inches. Pwede nyo idikit sa mga bag nyo, sa sombrero, sa damit. Kung gusto nyo nga, pwede nyo rin dikit sa mga mukha nyo eh. Pag game kayo bumili, comment down below. Or sali kayo sa Team Monday na group namin sa Facebook. Link in the description down below. Ba't tayo nasa tabing dagat na? After ng tunnel, bigyan dagat. Oo, sabi. Huwag daw magsiswimming, may mga beast. Beauty and the Beast. Pagtapos ng tunnel na yon, nag-break muna kami sa pinakamalapit na kombini. Kumain ako ng saging pambawi sa pulikat. Kain mo ng saging pangontra pulikat. Dami mo kasing alam eh. Nasa bahay na tayo ngayon. Baka mamaya madilim na lang yung makita nyo kasi wala, ang dilim na, magagabi na. Kailangan namin makaabot din sa spot na maraming poste para hindi kami maabala. Wala din talaga sa plano namin na aabutin kami ng dilim. Kaya nagmamadali kaming makaalis dito sa highway dahil kasabay namin yung mabibilis na truck. Hassle lang kasi ubos ka na nga, tapos nagmamadali pa yung pace namin dahil hindi safe magbike dito sa highway ng gabi. May mga panahon na iniisip ko na sana dala namin yung Rinco bag namin para pwede kami mag-train pabalik kasi meron namang malapit na stasyon. Inabot na nga kami ng dilim. Pero maswerte kami kasi meron kaming naging bagong kakilala. Eto nga pala si Nishida-san. May kasabay kaming local. Uwi rin daw siya ng Kyoto. Sa haba ng kalsada, ang tagal na naming magkakasabay. Na-feel daw ni Father Bud na baka natatakot na din yung kasabay naming Hapon. Mag-isa lang siya tapos grupo kami. Kaya kinausap na niya para kaibiganin at mawala kung anumang duda yung naiisip niya tungkol sa amin. Medyo umaan yung pace nung meron na kaming kasama. Kasi alam namin na pare-pareho naman kaming sa Kyoto pupunta. Pagdating namin sa may city area, mas marami ng ilaw galing sa mga buildings at establishments kaya mas madaling manavigate yung dinadaanan namin. Kumalas na din dito si Nishida-san. Nakapark daw pala siya dito sa malapit at magkokotse na siya pabalik ng Kyoto. Magbabay na yung kasama namin. Aaminin ko, medyo naiinggit ako noon kasi magkokotse na siya pabalik. Habang kami, wala kaming choice. Papadyakin namin hanggang Kyoto sa ayaw at sa gusto namin. Kaya nag-break ulit kami sa kombini. Na naman, 7-Eleven, baka naman. Sabi niya, sira ulo kayo. Pinakita ko yung yung picture kanina. Ito yung sign na to. Tapos sabi niya, meron kasing mga oso pati baboy ramo. Pero sabi niya, even daw yung mga Hapon, walang umaakyat dun. Kulang na lang sabihin niya, mga guide din talaga sira ulo. Naisip ko nga baka natatakot na siya sa atin dahil 5 tayo tapos di niya tayo kilala. Hindi, pero nung kinausap daw siya ng Hapon, nabuhayan daw siya. Sabi niya, iba pala pag ride pag may kakausap ka. Parang ang bilis lang daw na nandito rin tayo. Actually, ang plano daw niya was 165k na loop. Hindi ko alam kung saan. Pero ang sabi niya, hindi daw niya natapos kaya bumalik na lang siya kasi gabi na. Hanggang saan siya umabot? Hindi ko na tinanong. Sabi ko, ano laman ng luggage mo? Wala, magpipiknik sana ako kaso hindi natuloy. Sayang. Wala siyang kasama? Wala. Pipiknik siya mag-isa? Ano daw siya nakalive daw siya today. Ano word niya?
Ngayong naririnig ko na yung translated conversations ni Nishida-san at Father Bad habang papunta kami dito, naalala ko na naman yung isa sa maraming differences ng kultura ng Pinoy at mga Hapon. Sa atin sa Pinas, pag ginagawa mo ang bagay na mag-isa, gaya ng pagnood ng sine o pagkain ng mag-isa sa restaurant, iisipin ng mga kapwa nating Pinoy na malungkot tayo. Na wala tayong jowa o kaibigan. Mag-isa lang tayo sa buhay. Isipin nyo pa yung gagawin ni Nishida-san. Magpi-picnic mag-isa. Pero dito sa Japan, normal lang yun. Marami akong nakikita na nagso-solo flight dito. Pansin ko rin sa Japan, ang daming loner. Mga taong kaya nilang gawin yung sarili nilang business nang walang issue. Gaya nito. Pipicture siya ng ibon. May matandang nagpapakain ng mga kalapati. Madalas solo lang pero normal naman para sa kanila. Kanya-kanyang business, kanya-kanyang hustle, kanya-kanyang flow. Naalala ko nung nag-solo flights din ako sa Snow Monkey Park. Walang signal sa telepono. Mag-isa ako sa kwarto, nanonood ng nauhulog na yelo. Hindi ko na alam paano ako uwi. Walang wifi dito. Mag-isa akong nag-birthday, kasama ng mga unggoy. Kakaibang experience pero enjoy. Siguro nasanay lang tayong mga Pinoy na malaki yung sense of fulfillment kapag nag-i-enjoy ng sama-sama at sinishare sa maraming tao yung mga experience na pinagdaanan nila. Sa wakas, nandito na tayo sa Kyoto. Maliwanag na, marami ng tao. Kahit masiraan ka ng bike o ng ulo, for sure meron ng tutulong sa'yo. Malapit na kami sa bahay namin, makakaligo, makakatae at makakapag-upload na ako. So good. Kumain kami dito sa shopping arcade. Sarado naman eh. Bango pa rin. Bango. At sa wakas, nakarating din kami sa aming home sweet home dito sa Tokyo. Dito sa Kyoto. Kaso, nagkawatak-watak kami pa uwi. At yung susi namin na kay Father Bad daw, sabi nito ni Budol Buddy. Dito na kami sa bahay namin pero yung susi na kila Father Bad. Hindi kami makapasok, nauna kami. Nakauwi na kami pero dito muna kami sa 7-Eleven tatambay kasi wala pa sila Father Bad at si Chris. Nasa kanila yung susi ng bahay. Kakain kami sa 7-Eleven na naman for the nth time. Dami nang kinita ni 7-Eleven sa amin. 7-Eleven baka naman. We're home. Bumili na lang ako ng Strong Zero para mabilis akong makatulog. As if kulang pa lahat ng pagod ko para hindi makatulog agad. Pero kahit nandun na kami sa Airbnb, hindi ko pa rin maiwasang isipin yung tunnel. Paano kung longga pala yun ng lahat ng wild animals na iniiwasan namin gaya ng mga wolf or bear? Summer yung season sa Japan nung time na to. Pag summer kasi hindi ata nag-hibernate yung mga oso, kaya mataas yung chance na gising sila ng season na yun. At marami kasing kwento sa Japanese culture ng mga haunted tunnels. Gagi, one for the books too. Kung kumakalabas tayo dito. Huwag yung sabi kay Jill sa may short. Nagising na yung mga white apes. White apes. Marlo, huwag ka maingay, baka magising yung mga Bosanian Beast Fighter. Etong time na to naalala ko yung feeling ko. Para akong pumasok sa horror house. Tapos hindi ko alam kung ano yung bubulaga sa amin. Pakiramdam ko niyan, nasa Jurassic Park ako. Pero nandun ako sa kabila ng electric fence.
Kaya malaki yung chance na makain kami ng dinosaur. Pero ito, totoong buhay siya. Kaya hindi namin alam kung anong klaseng wild animals ang pwede naming makaengkwentro. Tapos alam mong wala nang taong dumadaan dito kasi wala nang nagme-maintain ng kalsada. Hindi rin namin siya mapadyakan kasi super dulas. Puro lumot na lang at dahon ng mga pine tree. Kami yung kauna-unahang taong dumaan dito siguro after a very long time. Ano ba, ahon? Dito na tayo sa main road. Kasi yun yung gate, ito yung main road na hindi natin dinaanan kayo. Ito na yung main road. Dito pinapakanan tayo. Diretso. Hindi. Nakabahan tuloy ako kahit papano. Etong kalsadang to, daanan talaga siya ng kotse. Pero wala nang ang dumadaan. Mamaya malalaman nyo kung bakit. Oh, okay, maingay kasi baka nabubulabog yung mga hayop. Para may context kayo, yung inakyat namin, isang matarik na kalsada na ang dulo niya, merong gate. Nakalagay dun sa gate, for your safety, medyo praning na din kami nung time na to. Nakakarinig kasi kami ng mga tunog ng hayop mula sa kakahuyan. At hindi namin alam kung ano yun. oh, ako rin eh. Parang may naggagrowl na unggoy. Sabi nila Budol Buddy may naririnig daw silang mga tumatahol. Kami naman ni Father Bud, nakarinig kami ng parang naggagrowl. Yung parang growl ng mga death metal na banda. Akala ko din na magkakaroon ako ng second wind dito sa part na to kasi mabubuhayan ako dahil sa takot. Pero wala. Ang tagal kong hinintay yung adrenaline rush pero hindi dumating. Hintayin niyo ako. Gising na gising lang yung utak ko dahil alert ako sa kung anong pwedeng mangyari. Pero tulog pa rin yung binti ko. Para akong naparalyze na ewan. Kahit adrenaline, wala na ako. Ang naalala ko pa nga, hindi ako nagka-cut ng recording ng DJI. Para kung sakaling may mangyari man, meron akong lost footage kung sakaling hindi man ako mabuhay. Tapos mas nakakatakot pa nung naiwan na nila ako. 'Di ba, yung mga naiiwan ng herd, yun yung nagiging target ng mga predator na nag-hunt. Ako yung unang-unang biktima. Meron dyan. Wow, pati niya. Makikita mo yung kagawang dito. This is right. Tara na, nasa loob pa rin tayo ng Bozay niyan territory. At sa dulo ng kalsada, naghihintay sa amin yung Yokodani Tunnel. Isang 2-lane tunnel na tatagos sa bundok. Ito yung rurok ng ahon. From this point, lusong na lang daw lahat ayon kay Kumut. Pero ang problema, masyado siyang madilim para pasukin. At hindi lang talaga basta dilim. Meron siyang barikada na nagsasabing sarado siya at bawal pasukin. Ayoko pitch black oh. Paano bang gagawin natin dito? Nandito na tayo eh. Hello! Nandito tayo sa top nung climb. Oh, So nakikita mo, oh, pababa na yan. oh, Top na to eh. oh. Lulusong tayo dito. Mga ano to? Mga 600 meters. May nagsasalita, may nagsasalita. Hindi echo eh. Echo! Oh, bumabalik. Dead end yun pag ganun. Bumabalik yung ano sa atin. Ganun ba yun? Nakasulat do not enter. Oh, Hyuko Tome. Balik na lang tayo. Balik tayo. Ako, balik tayo. Ayo, ngayon ako, ito na yun. Ito na yung limit ko. Nag-e-echo lang sinasabi natin, no? Oo. Oo. Tsaka nung malay mo, nandyan yung mga lobo. Guys, ito talaga Pag nasarado. alam mo yung kanina, di ba kumaliwa tayo? Pag kumanan, ano yung labas? Pwede tayo kumaliwa. Doon sa, di ba gate? Nag-left tayo. Paano kung nag-right? Wala na. Sabi sa... Hindi, kasi di ba may sinasabi kanina, Jilson, bago yung, sabi ng matanda, bago dun sa vending machine, meron daw temple, na lang tayo may temple sa left. Oh. Pag pumasok ka dun, dito rin daan mo. Ah, Dito ending nun. so wala to. So sabi niya, may way talaga dapat dito.
Eh, sa tanda ni Lola, baka hindi niya na rin alam yung mga ganap-ganap. Sinara na pala to. Hindi, tsaka malay nyo may ahas dyan. 5:30 na, guys. Oh, hindi. 5:30. Hindi. Hindi, Basically, kailangan makalabas tayo ng gate na yun. Kailangan makapunta tayo sa highway. Kasi ang sunset is 6:57. Ang hassle So, naman babay- ito na yung lusong eh. Lusong na to eh. Yun nga. Yun nga, ayoko rin. Kasi mamaya, Malay mo, sinemento sarado na yan. yung loob. Oo nga eh. Tapos, Tsaka may stop pa tayo ahas. Sa dulo. Tsaka pitch black oh, baka may lobo nga May ilaw ba natutunan. May ilaw ako, pero men, pitch black yan. Sino matapang? Wag. Para lang i-check. Game ako i-check. Oh, Wag. ikaw, check mo. Oh. 600 meters, di ba? Oh. Marlo, baka may ahas dyan ah. Pag natuklaw ka, wala na, end game na. Game over. Sige, tinitignan ko lang. It's over. Ako, backtrack na tayo. Pero ano eh. Sumama ko Kahit ano ako eh. Chris, sama mo ko check Sige, natin. tangin na. Magbabay tayo. Oo. Gusto mo lakarin? Hindi, gago. Kailangan natin yung bike. Ano yung alay? Paano namin malalaman kung pabalik na kayo? Pag gumanito ako, pag maraming ganun, ibig sabihin, Takbo na. emergency. Pag isa lang, Tanginang tatangit ng dalawa. Mga atinista talaga, sobrang tapang eh. Kaya may nararating eh. Kami, wala kami nararating. Wala. Wala ang ilaw dyan. Walang kakapitan yung ilaw, ganun tsaka dilim. O ano? Putang ina. Tangin na nagtakutan yung... Pag uwi natin may sumpa na kayo. Ano? Ano meron? Anong, doon ko dilim, nakakatakot. Pero anong may hangin findings? Ha? May hangin. Pag may hangin, may tagusto. Oh. Oo nga eh. Hindi, pero wala tayong makikita eh. Paano sorry. yun? Talagang Mali yung flashlight walang inaabutan. Wala eh, diba? Hindi, kailangan... Pero nag-iingay na tayo at wala naman gumagalaw. Oo. Alam mo ba, nababasa mo ba yung pangalan ng tunnel? Oh, Yokodani. I-search ko ah. Yokodani Tunnel. Ay, wala akong net. Ako meron. Yokodani Tunnel. Ang haba na ng footage ko. Ang ano natin is ang elevation natin yan is na 770 meters tayo. From Ang hassle naman, tangin sa kumot. Dito tayo pinadaan. So hindi pala talaga laging katiwa-tiwala yung kumot. Oo. Ako, na-excite ako kasi. Pero baka naman wala lang to. Paano? Tapos tama pala si Cook. Parang talagang tagusan, no? Marky, ano to eh? Alam mo yung picture sa internet? Yung may pickaxe na nagaano, tapos konti na lang yung diamond niya. Feeling ko ito yun eh. May diamond. Hindi, ano yung sabi sa internet? Alin? Sarado ba siya or... Ito? Oo. Bukas eh. Ayun oh, tinuturo nga tayo. Ayun nga, nasa tip na tayo, nasa top na tayo ng elevation. Hindi, lusong na to. Kung may balita Ano yung ba? nakasulat na nakapentel pen? Alin? Ayun no, may nakapentel pen nakasulat. Ano? Oo nga no. Teka, sorry. Tama. Oh, go. Landslide. Landslide. Diba yun yung logo ni Nadare? Avalanche. Landslide. Landslide no kami. Siko. Ano meaning? Ano? Dahil sa landslide, bawal dumaan. Ayoko na. Ayoko Nagkaroon maipit ng dyan. landslide before. Ayoko maipit dyan. So baka mamaya yung ending, yung ano nito. Oo, landslide. Tara, balik na. Okay na. Nagigilty tuloy ako kasi minsan lang tayo mag-Japan, guys. Naanan na natin yung mga scenic roads na ano. Minsan, ay, ako pwede mag-awin nito. Yan mo na, lusong. Lusong naman na pauwi. Bundle body zero.
hindi na kami tumuloy. Delix. Sa huli, sumuko na lang kami. Inattempt namin pumasok pero masyadong madilim yung tunnel. Wala ding assurance kung may tatagusan kami sa dulo nito. Kaya nag-decide kami na mag-backtrack na lang. Alam niyo yung ano, mixed emotions ako eh. Normally, di ako nasi-stress eh. Pero tangin na ngayon. Ako ngayon lang natakot talaga dahil pitch black. Ako hindi ko sinisisi Mario. Huwag niyo sabihin kay Jill sa may shortcut. So guys, Touring yung guys, sa Kumut kasi may option na road cycling tsaka bike touring. Na-realize namin yung bike touring. Makaka-bike ka nga pero idadaan ka dyan sa mga may lobo, bear. Yun yung Nakakagay nila dyan, adventure, ano. Hanggang ngayon napapaisip pa rin ako. Paano tinagos namin yung tunnel? Ano kayang meron sa loob? Ano kayang meron sa kabilang side? Game of adventure, pero pag pinasok mo yun, wala, 50-50 ka na dun. Ako yun din niisip ko. Maganda siyang content. Ganda yung adventure. Tapos parang ikakat mo doon sa episode na ano. Papasok tayo sa loob. Sa gate na pumabis. Tapos ano na, next episode na. Sa sobrang lalim ng pag-iisip ko tungkol dun sa tunnel, naiwan na ako ng mga kasama ko. Napapaisip tuloy ako, paano kung nabaliw na pala ako? Pumasok sila lahat tapos ako lang yung hindi tumuloy kasi naduwag ako. At mag-isa na lang akong umuuwi. Or paano kung lahat pala yung niride kong yun from Kyoto mag-isa lang pala ako. At kathang isip ko lang na nag-long ride kami. Ganun naka-wild yung imagination ko nung panahon na yan. Masaya mag-adventure pero may limits din kami. Parang hindi worth it isugal yung buhay mo para lang sa experience at content. So uli, nag-backtrack lang din kami. Doon din kami babalik kung saan kami nanggaling para makauwi. Ito na nga ulit yung story oh. Naisip ko wala palang pakialam yung kumut sa mga tao. Oras na. Sa huli, nanaig pa rin yung self-preservation instinct ko kesa sa kagustuhang maging uwak. Medyo interesado pa rin naman ako sa mga plot twist ng mundong to. Gusto ko pa malaman kung ano ang mga eksena na mangyayari sa slow burn na pelikula ng buhay. Kaya gustong gusto ko talaga pumasyal sa iba't ibang lugar. Gusto ko malaman kung anong pinagkaiba ng buhay na meron sila sa buhay na na-experience ko. Kahit na madidepress lang ako pagka-uwi kasi alam kong napakabasura mamuhay dito sa Pilipinas lalo na ako nasa Manila ka. Araw-araw na lang para tayong dahan-dahang nalalanta, nabubulok, namamatay. Pero sabi nga ni Tupac, life goes on. And as life goes on, so does a new life. Lahat kami ligtas ngayon dahil sa takot naming mamatay ng araw na yun. Buhay pa rin kami. Buhay para ikwento sa inyo ang adventure na to. Buhay para sa bagong buhay. Para doon sa mga interesado makita kung ano yung nasa loob ng Yokodani Tunnel, ilalagay ko sa link yung location niya sa internet. Ilagay niyo sa Street View at kayo na ang bahalang pumasok sa loob. Happy exploring! At dyan nagtatapos ang episode 2 ng Gaijin Cycling Nation Season 2. Sana nag-enjoy kayo sa mga ginawa naming adventures at sana kahit papano na i-share namin sa inyo ng klaro at malinaw kung ano yung mga ginawa namin dito sa bike tour adventure na to. At sana masaya kayo na buhay pa rin kami. Para sa mga bago sa channel na to, kung hindi pa kayo subscriber mag-subscribe naman kayo dahil meron kaming bagong episodes every Monday, 7 PM. Click nyo na din yung notification bell para masabihin kayo ni YouTube pag may bago kaming upload. Sali na din pala kayo sa ginawa naming Facebook group para meron tayong maliit na community. Dito kami magpo-post ng mga announcement namin gaya ng kung anong episode ang i-air sa susunod na Lunes. Nasa description down below yung link ng group. Paki-like and share na din tong video na to para madamay tayo sa algorithm ni YouTube. At kung meron kayong questions or suggestions, leave a comment down below. Next episode, mag-iikot tayo sa Kyoto. Pupunta tayo ng Uji, ang matcha capital ng Japan. Gagawin natin ang Kyoto Heart Loop. Magde-date kami ni Chris. At susubukan nating mag-inuman na parang mga Hapon. Welcome sa Season 2
ng Gaijin Cycling Nation. And this ride is sponsored and arranged by Father Bad. Mukhang lalasingin tayo ni Father Bad ngayon ah. Kaya sinasalo tong Kyoto eh. Kulit-kulit yun eh. Kala mo maangas yung kakalabasan, mukha ka lang tanga.